nga nauna bang minsan. Jeep pa. Kumara og jeep na ako Ah, sa nagkita ka dali sa? Oh. Kumara og jeep kadikap. Kadikap pa ko ikandas may iban. Ito naman ko to ban jeep sa may iban. Ito ano layo kayo ng terminal no? Ayo rin kayo. Hindi pa kag-jis pa yung nagpapalingki. Anak yun namang. Di na mo para sa ano. Sige, mayong hapon, sir. Hapon. Basta may biyahe pa dada. Okay na? Kaya jeep naman. Sige. May kinagabalo ka sa kwadra, sir? Facebook. Facebook. Lugay na ko nakita niya. Oo ba? Siya, meron ko masig pahilot sa may Sa park. park? Oo. Na minwa ni sakit sa itong hawak o likod. Panuhot. Ano sa'yo, pamati na mo ron? Likod diba? Likod. Likod. Dali sa pangiyuran. Ano pa? Ano dali? Sa bagal, sa gipod. Ano pa? Likod. Tail. Kini. Dihil, kung saan mo na niya? Mamuhi po yung magdugay. Mamoy-moy. Mamoy-pog, dugay mo barog. Kung maglakaw ka, taas. Okay ba? Okay lang. Maglakaw po ka. Kaya ni mo magbaklag na yun. Adi. Dili kaya kung isang kuwang. Huwag diri. Pero kapuyo na kamulakaw, dili po. Ganahan kamulakaw. Minahan ko. Nagabay ko. Nagabay. Oh, pero glakaw. Pero hindi ka kung dugay siguro. Uy, ka kung dugay. Mandom lagi ka. Nagapasa ka. Nagkulis balay. Okay. Imasa hapat ligo. Ligo. Magbat. Diri po ito. Kani o, dari pa lang daan kani siya mo ni mga pasmo. Grano na siya. Gaspang ng lawas. Di ka trabaho. Lain mo di mo. Kan ba niya? Singot ba? Ulo. Ulo. Hindi na ko basod. Hindi na ako. Oh, ligo gyapon na siya. Ligo gyapon. Alam ni mo gyapon mo. Walang gapon. Ligo gyapon siya. Apil ba yung naong anak hapag? Apil ba yung naong? Oh, pilang na. Nya, maura po na eh. Basa diri. Ana lagi silang kuan daw ka ng hapbat ko. Hapbat yun ng hapbat man naliog man. Talang hapo. Kasi kaya naguna-una ng hapbat no ngali diri ra Oh, hapbat. dili. Kung hapbat diri yun na. no? Apil giging na. Okay, may lang post mo ka. Kanya ra yun. Hindi mabasa. Ulo. Oo, dili dapat sa tanggubo. Apil man. Oh, apil po. Diri biyang nagkit kayong tuog ka nga. May kinagabantay ka sa Facebook. Oo. Okay, na si comment ka na Oo yan. ba? Kung gusto mo pahilot nila. Nakasubscribe na ka sir. Na ko channel. Huwag mo nakasubscribe. Kani siya. Ah, pero kaya Ano YouTube na ko ni kani. Oh. O kana na pagkura nag-advertise o kana. Nag-advertise ko siya to. Ah. Yun na. Kung makalugar ka, tanaw sa YouTube, isa yung plano Eric Hilot. Hmm. Narin naman dito subscribe. Wala madungag ang isa. Oh, uy. Mana kani o mo na ni siya. Okay, Kana o taga Davao mo na kani. okay mo ganing i-search sa Eric Hilot. Magawas ka na dahil sa Facebook. Bros mo tayo. Pag-search na ko dahil, ako nabat mo na, nakalimot ko, kanawa, nabiyan ng Siya ma, wala din na. wala, wala. Oo. Kung search na ako, suway mo siya, makita mo na ako. Pag type na ako Eric Hilot, magawas din siya. Mo mo. Oh. Kasulay yan na isip nag Wala, i-testing ako. Gawas siya. Gawas kita. Direct, nakabutang dito. Nya, Bisa nga sa nga lugar no? saan sa Facebook? Nasa Facebook kay kan na. Ini type lagi mo sa search o Eric Hilot. Magawas din itong one. Kapag iwa ito, ma'am. Oh, yan itong page din. Yeah. Muat sa naman yun. Oh, Sara may kuwan. Okay, nakabutang dito ang admin kuan man. Imuha man. Oh, parehara ko niya. Imuha man. Oh. Magawas lagi dahil. Pinaka permero gud iya hagyod. Namon nahandugay nagbuhat ko ako at sabay-sabay na tanan. Puno naman niya ha. Oh, dito ni tong kuan katong isa nga nag-search doon sa Davao. Ang butang pa niya dito Davao Hilot. Ang nigawas di ko Dire. taga-digos may magawas. Oh. Nay magawas ko daghan pero naman daghan no kay Bisag i-type din mo og Digos Hilot, magawas gid siya. gawas ka Ano? di ana sa Magawas siya ang Eric kay Tapos naman daw ni siya doon. Wala gyud ko na kuan lagi ako. Kat man dawan no. Di mo kayo. wala ito ningon to Di mo kayo taga-digos. mahal pud. Oh, dili pa kanang Pangmasa Depende man. sa kuhan. Kaya mingon juga sa kuhan, kasagaran yun na 250 pataas yun na siya. Pangmasa. Oo, yun na ko. Kaya lang ko dapit kay na naman ko yung uban po siya nga igo-igo na po din taon nga Oh, yun. makaabot. May nga po pati Pangita. yun ang taasa. Pero sa may kaya po, mubo po siya. Oo. Uy, diri ko kay mubo. Wala mo to kay mubo. Ano ba? Mura win-win lang po siya nga Oh, kuhan. Ya, mga tao ya ron nangita pa gyud kan pero ang sayo ko ng pangitaw sa tao kasi sa dito maayo man. Correct. Oh, may kuno sa tao po. Kaso Kani siya, ini guman na to kuhan, lakaw ni mo, kung magilot, i-upload na po na ko na sa kuhan. Ato, gawas mo ka diri. Ah, ayos. Mana inig magkakita ka ulo no, ano lagi ko diri oh. Nindot po sa ma-share nimo. Magkatay-katay na siya. Ito, ano? Kanang sharing may makakuan. Oh, diya tayo dagan. Ano kung saan man ni pre, mo ana man na. Ya, sa kuan. Isa po na sa kuan. Ako tinuod, taga Patada ako, pero nakapagtrabaho na sa Davao. Hmm. Trabaho.
Muna, dito na ako dito sa Padada. Muna, pero tilot ko na sa Dris Park. Ang ban lagi, mga lagyo, mga anak. Malay ko kaya mingon pa sila nga, uy, buti pa kayo ang taga Digo City, may ganyan kayo, ano sila ko. Nay, magandang hilot sa Davao. Kaya nagatanaw nagatanaw sila sa video, tungod ane. So makita nila kung trabaho. Monitor gyud sa to, kaya ikaw nagahilig ka ng mga umane. Ano dugay mo gina sa muhuman. So makita po na trabaho, dili nga story ra, so makita sa video. Sige, so kani mo gipamati sa mga pilak adlaw nimo paminaw nimo. Okay na rin. Karang family siya, karang magluwi ka ng pamilya sa kong trabaho yun. Dugay ka ng barog, kasi magluwi ka likod. Majority gyud sir sa sakit gikan dere hangtod dere, singot uga lang na siya. Singot uga. Ano pasagdan lang. Mo lagi. Yang manapot ha, pranapot na ko, manapot po. Kada ra pong naong no. Tagsa na lang kay nang dire, tagsa na lang tayo. Huwag ka lagi sa nina. Uga na lang. Paning lang jud anak mo na sakit, sakit naman kayo. Unya number 1 nato himuon ko nga makundang ta. Naman ka dire, may madug si mo nga. Mago tag sa dili, udto hapon gabi bawal ng masa apat ligo. Bawal yun siya. Ano yung bawal na to siya kay may tawa. Ang tawag ka na niya, pas mo sa kusog. Pas mo sa kusog na siya. Ang ending anak, kung di nyo kamundang, maninong na makaparalyze na. Paralyze, but pasubot ka nang walay kusog. Manay paralyze. Ang stroke lahat na. Ang anak mo lang mga stroke, gahi. May nang gahi na anak. Ang paralyze, walay gahi. Umok tanan. Pay-pay tanan. So mo ka, lagi ko sa manay. Ang pinaka-cool ba, kung si stroke o si paralyze, nagsabay. Wag yun, pag tingin na mo Bagay, yun. kung Luis ginawa ko, dugo na ko. Layo po ng dugo. Way connection si dugo, si sugar sa stroke o paralyzed. Siya, kana lang nagbasa ka. Layo na siya. So, pero no, na may advantage, dugay pa po. May kaedad na ta. Di ka, mo na kung Mga kung magkataas ang edad, Sa una, kung- magkahinay po ta. Kurinta ka mo, yun. Di mo kayo pangitata. Sabi na, yung 20 to. Sir! Ake man yun na pero. 51 lang ko. Nang gawas no. Kung na yun na, mo nang ingat yun daw, sugod ka ron, putla na yun na magbasa. Sa init tubig, gamiton. Mas grabe pas mga ininit. Ha? Mas grabe na sa kakuha ka ng manok ang bubuan mo. Init lang ito itong bibubo, di ba murag mong ulo? Mo na siya may tabukot sa tao. Kaya lang, dili lang Mas kuwan to, init eh. mas kuan siya. Mas grabe ipit. Kaya natural nga awa. Mo na siya. Paminawa lang yun. Din akong ginagamit, init. Oo. Nagpainit Nga, na. ang nakakuan mo sa imong style, kay murag wala man po nitabo. Pero ano na natatulawas, murag talaga siya. Dugay pa na siya. Ay sa'yo, napoy dugay. Mo na yung bisyo na yun. Mo na bantayan yun mo. Wala mo yung tumati. Wala siya. Kaya nga naman, kondisyon man ka. Pagkapilde sa imong kondisyon, Mag-basketball, hugas ito. ayaw yun na, kung dahil yun na sir. Paminawad yun kapag ka-ending ka na sir, ako yung mo daog ka ng istorya ha. Pero hindi pa ko padaog. Pero pag abot yung mga tiyo. Recorded yun na siya, wala i-review pa na to. Di ba nakita naman ta sir, no? Di ba gipaundang ka naman sa mga anak. Undangin lang yun, no? Sige, so, ang address mo sir, Palili. Palili sulok. Palili. Pili din na padada. Ano sa Palili padada daw? Palili padada. Palili, taba na gina siya. Ano sa Palili? Bondiri. Kanang akong balay na gito sa Bondiri gito sa Palili padada, Palili sulok mo nang kanang balayan ako diha. Palili sulok na, Palili sulok mo ha? Bondiri siya. Pero ang siguro mga 5 lang kalakang. Padada na. Bondiri gito ba? Sige. So ayan guys, shout out sa taga Palili Sulok, Davao del Sur, na boundary na daw hapit ang niya sa Palili Padada o ang Palili Sulok, Davao del Sur. So anyway, oras na dinapita, pero at least taga Palili. Shout out sa taga Palili Padada, Davao del Sur o Palili Sulok, Davao del Sur. So shout out sa inyong tanan. God bless sa inyo. Og sa akong mga suki daw lang si Boss Cirilo, akong suki. So, kada simana jud napamintin sa mild na sa aton, nakaroon nag-okay na jud. So na naganahan siya. Weekly yun, ginhatod siya ang anak dali. Nawala na yung banho, nawala na yung puy-puy, ngalay, gagmay na dito. Kanina ka na mga kamote yun, may pwede ba? Mo na siya, mapadulong na siya. Murag ka na yung kabuntag ito, gahi. Kasi kahit na tayo, pag kahit na siya, dili po na sa pasmo, dili po na sa mo na sa no dehydration. Kulag tubig ang lawas magkram. Mo na cramping. Ito mo nang bako. Hydrate na siya.
Di po na sa pasmo, di po na Di sa dehydrate, pasmo. di po na sa sugar. Ah, Gina-explain ako para uy, ito mo. pero buntag na mo. Ha? Kamatag rin buntag mo. Oh, surte ka, kay buntag na. Yung madugay di na buntag, mapil ng udto. O, naparabay panggabi eh. So, naghan. So, ana. Sige. So, shout out sa inyo, taga-Padada o taga-Sulok Davao del Sur. Thank you so much. Nasa sa dere, no, nakita ninyo ang yung mga testimony, istorya. So, sa mga viewers na ko, kung medyo ko maghilot, istoryahanay sa ta, kaya para makuha na to kung siya mga pamati, ano kagot ng mga tuwan. So, pahit pag pagkaya na magtrabaho, tangan na, bitaw tayo. Ano mo dubi? May asisamok sa lawas, no? So, ato tabangan si Sir, inabanan sa paghampos. Ginoo, kaya di man makayo. Kita lang, so, magpatabang yun no? So, ayan guys, so, sa kuha mga viewers po na nagsuporta sa ko kadadlaw, nagatanaw sa kuha kanunay, dagang kay salamat sa inyo ha. No? Labi na yun ang mga suki yun ako. Thank you kay sa inyo. Labi na sa inyo pag-share. Salamat kayo. Thank you so much sa kuha ang subscribers na 1,390 plus. Thank you so much sa inyo tanan. Dagdagan mo rin. Dagan-dagan na yun, no? So wala pa ka-subscribe, karon lang yun makakita sa kuha ang video. Dagan kay salamat sa iyong pag-click ane, no? Huwag di ka masayop sa pag-click ane. Sabi na kung hilig ka mga hilot, mga massage, traditional, mga healing. Kaya huwag di ka masayop. Subscribe na para updated ka sa kuha ang ginahilot niya. Na may bill diyan, notification bell. I-click lang na isang bill para tanan nga gina-upload na ko, makita nimo niya. Kung ganun ka mo like, pwede po ka mo like niya, mas nindot kung makashare ka, kaya mas dagan o masayo to mag-share ka o dagan butang-butabangan. Kung gano'n na kay pangutana, comment lang, no? Yeah, of course, ako ang mga viewers outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel. Special mention Malaysia, Indonesia, India, of course, ang Singapore, Pilipinas, number 1, salamatan ng Pilipinas. Maraming salamat sa inyo. Of course, ang Japan, United States, Saudi Arabia, Kuwait, Hong Kong, Toronto, Canada, thank you so much. Worldwide na sir. Oh, worldwide yun kay akong shout out na sa sir kay gina-identify mo sa YouTube ang mga top na viewers nako. So at least malipad yung shout out lagi niya no. English lang gamay. Kay English man gani mas mo sinabot sa mga India no. So of course number 1 ako pasalamatan ang Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Maraming salamat sa inyo. Daghang salamat ma'am sir. Ayan. So ayan guys, maghilot ako guys. So tanatan-aw lang ta ha. So shout out sa taga Padada Palili o Padada Palili Sulok Davao del Sur. Love you guys. Mayor Sigarino. Asa tayong t-shirt sa? Oh, na. Okay, shout out po din kay Mayor Sigarino. Sagarino. Ayan sir, maayong adlaw sa inyo sir. Shout out. Sulok? Oh, Mayor sa Sulok. t-shirt out kanila. Pwede po t-shirt, pwede ka na eh. Kakarin ng t-shirt. Sige, tulog ka sir. Pwede mo, ako lang itamang dali. Ayan, shout out kay Mayor Sagarino, sir. Maayong adlaw. God bless. Okay, Kapitan. So, kalimutan ko na. Hindi ka rin Kapitan Paco. Lugay naman ko. Kalimutan na. Ilisan, agaw mo na sa mas mayor. Sa kapitan sa ulo. Ano ang gumot mo? Saka daw gamay, sir. Gamay lang. Ano lang. Gamay lang. Gamay lang. Oh, pana. Yan. Gamay. Pero gamay ko. Gamay lang. Oops. Kana, okay ka na? Balik-balik lang ako. Sakitan ko sa biro. Yan guys. Please subscribe guys. Hello? May hapon. Unya? Alas 7? Sa kuan to, Rojas Street? Matawagan ba niyo yung number, sir? Matawagan na smart number ni mo eh? Sige sir, tawag lang mo sir. Rapid. Asa rapid? Luwas ha? Rojas Street. Kung may battery yun? Sa
Sa may battery dyan, sir. Battery. Tawag lang ni kabut na mo iya. Tawag lang ni kabut na mo iya sa may batteryhan. Sige, sir. Okay, sir. Tapos rin, dali ko eh. Yung gumawa na rin, lapitan. Ano, may doktor, hindi namin pagalaw. No? Ang May ubag na rin ba? ito man ang bago. May gumawa na rin. Gamay bitang sis. Awan hindi mo na. Gamay pa. Uma na lang daw siya magka-unya na lang daw siya magka-unya, please. Iusap na. Alas 7. Asa na ka? Asa tre? Wala di man. Ihatag na to sa Ginoo. Kana problema ihatag na ko sa iyahan. Matabang ka? Karon na po noon. Ito. Ito na tangan sir. Good. Sino? Maximo. Maximo. Tanaw ko kapot mo. Hindi ba namin ang mapana. Aside lang na ng pinika. Sa ilo. Kanin siya kanin. Tama. Patay ka na ito kanina. Kani siya sa lusay ni siya, wala po unin mo lusay ha. Kani lusay ha. Hindi na kami tandog-tandogon mo dako ni mo ninong nagkuhon. Naman po nga tao sa hay ko tas usahan ha. Mo ni siya singot ang kasingot ha. Ito. Grabe daw, gininumay gahapon lang. Mga tumba na gusto sila nipon. Dahil pina sa tambok ko. Ito kayo itong tambok. Itong hilot ng kadriba. Mas panada lang. Okay. Ate, Asa man? gininumay daw. Nagumandang tandoy, nag-read horse ah. Asa dito, Oo. sir? Sila, ako katangkon. Ako dito kanyang kasabay sa purok. Ako man, inom na po doon. Oh. Yung tanong ni libre. Ito na ba yung inom na libre sa no? Okay. Tagal pa matagilit sa mga ito. Lain na din ako. Laing lasa. Karne naman akong gitaon. Ah. Ha? Ilaw no? Bigla ko tapoy siguro.
Kung nang nagkuhan ba, gwapa ang panit. Oh, bigla na bigla. Ang panit mo gwapa. Sunod na. Hello. Dating. Ito yung mga bako na tayo ito, mga hubog ng gamit, ng luto. Ako, doon na magpaksin ka ni. Ang nga, pagsikon ka na ito ni, kaya nahilaw man. Adi, di po may halatang ilaw man, kay gwapa man sa gawas. Kaya tayo mang gwapa ha. Bulag ayo, mag-able, pagbuak. Uy, ha? Ako, ito na. Bigla ka ito. Nakindat-kindat mo to si mama, nanam sa bunbun. O, isa kalitsun daw sa 60 kilos, napoy 30 hon. Nga, ang matada. Bilong ko no, ano to? Yung mananam, sinyasay mas lang daw. Oo, hindi mo klaro. Klaruan na inyong gawin, maka isa ra bagi kaya ma. Sana magnapa mag-ihawang ko, tanawa magmatado, 30 hon magtuto. Isa ka nilang plano. Saan yung ganit mo sa karong birthday cake? Sa butan na to ni. Buta sir? Ayun na! Kasama ni Facebook yun, no? Sabi na yun si YouTube ko, worldwide yun na. Oh, Kani nag-search bitaw nga na mangitag. madawat pa lang kuhan. Bago pa na, sir? Bago pa ko na, kuhan? Wala ka subscriber, wala ka madawat na. Nasa'y upat ka criteria or requirements or basta nasa'y upat ka imuhang i-check. Kaya naman na sa'y kwadro. May kwadro, pag di pa sa makapasar ka, o di pa ka tuloy, pwede pa na chikan. Pag makapasar ka, chikan na sa YouTube. Oh, 1,000 subscriber, ana ka YouTube. Oo. Yan na lang makabot pagka 4,000 watch hour. Ha? Video. Oo, kinanlan na imutan o sa imo nga 4,000 ka-oras. Ka-oras ha? O dili mo tanaw por ka-oras kasi karon na may minuto lang. So dili kabot isa ka-oras. Ako ba niya, balik-balik, balik ako. Oo. Ya, disod biya sa no, dili kay ta ilado, di po siya makuan. YouTube. Kuan lang ang kuan niya padayon lang ha. Ya kanang gihimo nimo sir kanang requirement sa YouTube. Within 12 months lang na siya. Pag abot sa 12 months, dili ka qualify sa upat, back to zero ka. Nakinahanglan po na imong video imuha. Dili ka manguha. Dili ka manguha video lain. Copyright na siya. Nakinahanglan dili na age restriction. Nasi ito. Correct. Pag makapasar ka sa upat, 1,000 views o 1,000 subscriber, na 4,000 watts hour o katong copyright sa pato. I-check na siya, magawas mo dito nga you can apply now para mag anak advertisement. Di ba wala pa yung advertisement ni Buha? Anak po ko, wala po advertisement pero meron. Oh. Pero kung ano ka may masigit at upload mo, kung ano pa siya. Pero within 12 months na po na, sir. Hindi ka kapasar, asukot na po ka. Manalas ka na mo di trabaho. Another 12 months na po. May trabaho din. Oh, dili ka nila ikuan. Kani mo 1,000, may invalid na. Pero dili wala ni mo 1,000 na Japon. Next year, another 12 months, pasal ka dito, dako na kayo subscriber. Ang ipangita na yun, viewers lang sir. Viewers. Ang subscriber, kaya man na sir, katabang ka. Oo. Pero si viewers, lisod ang view. Delay ko ang video. Kung di siya ganahan, isang kita ko, di ta ganahan, di mo yun no? Pero ganahan ta, malingaw, di ba tanaw. Gabuo.
isa na lang. Ah, ha? Kidding? Oh, wala may lain baterya niya. Unahan sa kon. Sikat man na siya. Sa dinganan ba? Magpa-charge ko ng baterya. There is digot. Siya raman sikat. Ha? Alayo raman subjak. Karon nagabasa gyapon ka sir. Lami kay katong sir. Mawala na eh. Mawala na yun. Basta puno. Eh bugna na pud lawag pa no. So tag-habit yan. Bagay na sir. Oo na lang sa ko sir. Mientras sayo pa sir. Ang ligo buntag lang ha. Para sir, o sakit? Kaya ra. Nag-explain ko sa mo sir, kaya karoon pa matagagilot no? Nag-explain ko sa mo ha, kaminawa ko kaya importante kaya na sinupalawasan ha? Dili lang para sa mo ha, apil po ko ha? Gani diri sir, kung wala ka kamasayon, mo ni balay sa uric acid, balay sa sugar. Balay sa uric acid, balay sa sugar. Ay kalimot ha, imuuna na to siyang balay kaya para mas dali siyang masabtan ha?
Kung pasabot yung balay siya, dili gyud sa parehas. No? So karon automatic sir kung mataas ang atong uric acid, kani dire ang atong dugo mag-sticky. Dili maayong circular sa dugo. Ha? So mo na hinungdan nga nung mga high blood. Mo na siya. So automatic no mo na siya. So karon pag mabot yun ang time nga di na gyud magtarog circular ang atong dugo. Kung ato na i-refer sa doktor mo ni pinakababa nga rason. Ngano i-dialysis ang tao. Depende sa doktor, depende po sa tuwa kung magpa-dialysis ka. Kaya ang dialysis baya is forever. Forever, gasto din na siya ha. So, depende lang yun sa intungdan, no? Pwede rin yun ang takabing ma-dialysis. Ipasirkular lang yun ang dugo, matarong lang yun na siya, okay na siya. So, depende lang sa mo to, good, depende lang, no? So, karon pag mo-atake ang stroke or mild stroke sa katao, kung taas ang uric acid, ganito rin. Ang mapikton sa tao, haps yung lawas, kaning wala may maigo. Pag mo-atake ang stroke or mild stroke sa katao, kung taas ang sugar, ganito rin. Ang mapikton sa tao, haps yung lawas, kaning tuong may maigo. Mao nang explanation, sir, kanong ang atake sa stroke, dili parehas. May wala, naapoy, tuo. Mao nang explanation, kanong di maparehas, no? Karon pag atake sa stroke, sir, si sugar o si uric acid, nagsabay, ang duha. Duha na yun. Ang resulta, gulay ko na, sir. Di na gina sa makalakaw. Pero pwede ba matabangan? No? Dapat ba? Ha? Oh, wala na gud ang duha kay sabay man tagas kay duha. Kalit lang ha, dili man gud na sa nagsalig man gud ta kay normal, dili na pwede. Ang atake kalit, so kalit ug saka. So bisan pag nagmonitor ka kay nakakaon lagi ka bawal kalit, ano ba no? Anya. Ano lang no, nga dayo bang atake sa stroke na pati ba mapiktahan. Oh, depende lang yun sa kondisyon sa tao. Na mag-kondisyon kayo na pwede dili. No? So karon manikamot ang dito sir na wala ng stroke, wala ng mild stroke, manikamot ang atong uric acid, ganit rin, di gini mo saka ha, di mo taas atong uric acid. Ang pangutana, kung saan man rin nga di mo taas atong uric acid. Una-una, bawal manigarilyo, bawal mo inom nga makaubog, ha? Katawa lang kasi. Bawal sa nang inom. Di talaga paundangon. Bawal lang, ha? Okay, mismo nang giuna na ko ang epekto bago ang bawal, ha? So bawal sigarilyo, bawal inom, bawal mo kag isda nga nay kaliskis. Pasayan, lokon, alimango, lamang loob sa hayop. Manok, baboy, baka, kandeng. Lamang loob, ha? Labi na jud si karne, karneng pula, ha? Di magkakam ni garilyo. Nakamahayo. Inom lang. Wala man tayo makinarya sa mabasa sa mga uric acid. Dili atong basihan kung masakitan ka ha. Ang kanyaw. Ganaan lang yun mabungkag ni sa sir. Kaya di na yung mabungkag, magkadugay, magkabukat na di lang na ito mapansin. Mo na yung hinungdan nga ng ubang guyot-guyoro na lang at eh bungkat naman. Ano ha? Pero dugay pa ha? Malamang karon pagkakakuan na explanation ng ano sir. Explain ako sir kay customer naman ka. Kay gusto man kag maayo di ba? Nasultihan po nako. Kani sakit dili. Sakit gamay. Kani sa sir ay kumpiyansa dako na kay sir ha. Kani sa sir gitandong nako sa imo, dako na kayo. Lusay ni ha. Lusay ni sa sir niya. Kani lusay pag di natin itandog-tandogon mudako ni mo na hinungdan nganong na taong magsugod-sungkod or magtakingking mulakaw. O mata sa may stroke. No, wala ko sa mild stroke. Mo ni siya dakong hinungdan siya. Ang tawagan niya sa osteoarthritis ha. Osteoarthritis, knee arthritis, kaning heel arthritis ha. So kaning osteoarthritis ha para malikayan di mo atake. Kaya was madako mo ni sir, imikana nimo maipit man Kay sakit man kayo. Dili po ni siya, okay. Knee man ni siya, kana osteo lang ni siya arthritis. Kasi malibog ka kaning osteoporosis. Kaning osteoarthritis ha. So kanang arthritis sir, para malikayan hindi mo atake po, una-una bawal mo kag itlog, manok, ginamos, bulad, uyap, pasayan, alimango, balot ha. Hindi magkakamkag balot. Namay sir ha?
Kung makalimot ka sa bawal, nara sa YouTube ha. Ako na nakalikod na. Sige, tag-iman yung bawal eh. Ha? Buti yung nagkakon. Ang gagamay. Ano pa, hindi na ma-explain sir na. Ako ma-explain ko. Gusto magkayuhan akong customer, di ba? Dito sa hilot. Gusto magkakayuhan. Ang number one, ipaundang na ko siya mga ka na magbasa ha? May nakatpon ko na sila. Ha? May nakatpon ko. Buto ka sa dili sir, kaya kung kahibalo ka, puro rin na pinangayo, ha? Ang sakit ito kingon ako na sir? Sugar. Ay, very good na minaw gid kan eh. But, arthritis. Kan eh? Roti. Osteoarthritis, kan eh, uric acid. Uric acid. Ay, yung kalimot, dumalan niya ako ipamemorize sa mga sir, mo na pinakabukat na problema sa tao, ha? Si uric acid, si sugar, ha? Wala to. So, kanang sugar, sir, automatic, kahit ng tao, naging sugar na itong lawas. Di man mo barog ang tao kung walay sugar. Kung manikamot ang yuta sa atong sugar, mag-level or di mo taas ang atong ang sugar, ha? Para di ta magka-diabetic, ha? So, ang bawal, may soft drinks, kape, juice, ha? Soft drinks, kape, juice. Pero ako hilig ka. Very good. Ay, pwede ka may soft drinks. Hindi ko kinaya. So, may kinainom ni manig mata. Ang juice mo ko. Kauna. Tubig na ko. Ay, oras yung kinainom ni mo. Very good na siya, ha? Pagbuntag. Kung mainom ka kape sa didi, basin natin mga kailan na kainom, hinay-hinay tagkundang sa kape, kaya ka ng kape, huwag ginay katabang sa kong lawas. Lami lang yun na sa inomon, ha? Kaya, Kape. kanang kape, sir, so wala masayo mo na makapa-activate sa kong sugar. Nating nga lagi diabetic, may ngape man ta, no? So, ang pinakadabis inomon natin nagmata, maligam-gam na tubig or init tubig, tag sa kamag, mo na yung pinakadabis inomon na to. Kaya kung nakailan mo ito, isa lang kabuok. Pigay, isa kabuok, ha? Isa lang kabuok. Ayaw duha, kay sobra na sa timpla, ha? Kaya maka, na po siya, maka-anemic po na siya. Na kung na-difference sa itong mata, 5 times a day. Hinuon na ito na. Mora ni tambal. Kung na-difference siya. Grabe yung pas mo eh. Dahil kong biyansa ni sir. Sabi nagago. Kaya nyo, nakit po ng kaso nyo. Makapasungkod ni ba? Purdog eh pa. Maintain na natin. Alay. Ma-maintain siya. Maayo yun na to siya. Plus mo lang bukas bawal. Kaya may useless man po no. Sige, mahilot niya. Kapag adil lang ko, di lang ako magsaba. No. Di lang ako magsaba. Mahilot lang ko. Ako, good advice gini sa sir. Dili yung nakuhan. Customer advice gini sa sir. Ha? Eh, tanang kita. Gusto mo dito good health, di ba? Maraming tapos nyo. Correct. Ito tanan, tagaan yung tagtaas kinabuhi. Ang problema, ang ato pagdala sa atong kinabuhi, mapagkuhan. Taas na permanente. Alright, kung taas ng tansin mo. Pero, hindi ang sama ko, isa kung sarap atong pasalon, wala yun, bigay yun.
Pag-ingat siya, musad na mga libot sa butang daw ko sa kulak. Pag bugnaw, wala din ako sa kulak. O, sticky. Pag nag-explanasan sa na? Okay, right? So, di ba ako ito ba? Pero kailangan doon na rin mo. Okay na. Ano? Manghilot. Manghilot sa digos. Gusto na manghilot. Review ka. Nakamagod sa YouTube. Magiging nyo, no? Suruhanay, magiging. So, magpagami, magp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 
Ayaw tumundang. Pero, Mga problema, kung naman natatulaw, siguro, alkansiya, ha? Ginatigom na to, ginatigom, ha? Karon pag mapuno ng alkansiya, sir, bukat na kayo, puno na. Wala, naablihan dyan. Eh, puno naman.
Tara. Hindi ay. Jesus name. Tapos sa tatang murag. Hindi ko matagsimot. Ikaw ay gamuksing sir. Akong papa na tao. Ay, anak ng pulis. Ah. Nasa dito nasa. Nasa Jas. Kanyera malita, managyan. Ako dugay dito na Jesus. Inaambot siya dito. No daw. Sugot ako na sa Gidre. Kaya na wala. Kaya kuhan man siya kanang nauyon man siya kanang style dito ba. Pero mga maestra ba nga nasakdan ra dito dito may monitor. Dire grabe mag-monitoring dire. Mga dagko daw dire. Dagang makakita ba no? Higit na may. Ano yung ipamati dyan sa matuban? Ano sa kalas na hilot siya? Ano to eh? Subscribe buka. Wala kang kailangan doon? Tao biti ang galo sa ano na yung sa mama. Ay dito sa babae, buwan sa mga. Pero yan mga napil ni mo, sino program mo? Nagkaroon pag nagka-testing lagi ba? Mga lagi sa isa mo kung tuto mo sa diyan ng this part. Kabantay ka sa kanya. Tuhan ka po, busay ni siya. Hindi ka na kayo ipantay ko dito. Kusing shoulder sa ulo. Pero kani, explain lang tayo, lusay ni kanyo, kabantay kanyo. Kani, huwag kani duha na kabuok. Kani lusaya, wala tuon eh. Wala tuon eh siya, kani lusay, pag di na ito may tandogon, mudako, ni mo ninong ng tuon, na magpungataw sa usahay, tutas usahay. Kahit akong ingon sa likod, lahi ko nistubangan. Nung daga nag-atang sa akong heart, no? Hindi na maipit ang atong ugat na padulog sa ginhawa. So kani nga lusay po sir, mo po nila kung hinungdan, wala tuon eh siya, mo po nila kung hinungdan. Kung makasulay ka, ano bitang magpulubahan daw sa height? Bukaan mo ko, nagkabog-gabog ka itong lupan. Simot ugas, simot ugalan. Ano mo transit sa mo? Sige, pa-check ka pa na mo, normal beating na. Oo, mga yung dito, hindi na malihok. Hindi po therapy lang yun. Kaya therapy lang kaisa na. Amahan mo is ka sisyon. Kaya naman doktor, nasuway ko lang daw. Rator mo lagi sa Erekelo. Soy daw ka ng pambalaw ng B+, vitamins. Anong sige? Wala ko. Kumahay. Pag nagitandog na no? Hindi na tuloy ng pisis. Ang gagamay. Wala po. Muna si Erekelo, tira, ito rin ito. Wala yung hilot. Tapos palindi namin. Kapo na mga Ha? ang hilot mo. Ang gusto mo sa palindi. Kapo lang. Kanina siya. Sakit yun ang lawas sir, gabi na ako ginabasa ko kapon. Ano, sakit sa yung kokon, ka na mga tas mo. Upan, hello, itong isang matog man. Ginagundog ka istorya. Gingaw ko. Dili, labog ko, kaya nagtiyong man. Ginagawa ko istorya, kaya nagtiyong man. At pagkain sakit kayo. Ha? Kami ginawa ba yung kahuman mo? Hindi ka dito sa pag-sleep.
Relax. Hukay di ba? Hukay di ba? Bawas pa dito sa YouTube din ba no? Agay na. Shout out sa Rotana dito sa Ro. Hello guys. Hello taga Solo pa na no. Kaya nga Kung sa isang asan ng Disdabo del Sur, ilan sa kuha? Ada mga barkada nila. Mga na. Pero kasagaran yun, labi na makashare ka sa YouTube siya. Ang comment nila, asa ka nagpahilot? Oo. Asa man eh? Ano man eh? Naros, digas pre. Oo po. Si Drake boy, naligo na si Drake na mo yung ako mag... Uy guys. Dito na siya nahilap na kung ako nang ano na yung pati yung baka. Lubet, ano ba yan? So, uy, punta na yung baka ng daong gamit. Gawas, ako na kayo, hilap na. Talang gamay. Napidaghan na ron, sir. Patay. Kaya mong napil ron, napidaghan na eh. Nga mas taas pa ito. Tagamay. Yan guys, mag part 2 ko guys ha, mag part 2 ko ato sa putlon kay maghang atong cellphone.